Yan guys, samahan nyo ako ngayon. May lilinisin na naman tayo na window type na aircon. Kondura po yung tatak nito. Ayan, medyo madumi na. Tagal-tagal na nung huling nalinis to. Kaya lilinisin natin, samahan nyo kami.
Ngayon naman, ito yung mga screw na tinanggal natin kanina na dapat nyo din maibalik. Bali 8 to. Ito yung una, isa, dalawa, tapos dito sa loob may dalawa din, tatlo, apat. Yan, may dalawa din. Ito yung panlima, pang-anim. Ito sa ibabaw to, di ba? Ito, anim. Yan, masyadong kita. Yan, pang-anim to. Tapos ito yung pang-7. Ito, 8. Pang-7 at pang-8. Okay, bali 8 yan guys. Yan, 19.0. 18 na. Hindi na, masumpal ito. Okay na po, lumalamig na po. Please like, share, and subscribe guys. Thank you.